Hainanese chicken rice. Hello everyone, mga kabalian. Gagawa tayo ng Hainanese chicken. Wala nang 50 ngayon. Okay ka lang? Are you okay? Baluin natin. Lagyan natin ng salt and pepper at stuff natin siya ng lemongrass. Ayan. Medyo nagkakaproblema lang ang lola mo sa pag-insert ng lemongrass. Pero kaya yan. So, ito na. Sinabayaran mo. Ay, kami stop. Ang next. Kantay tayo. Lumabas na ang sarap. Nagmantika na siya ng todo. Sobrang sarap to. Then, next ay lagyan natin ng konting pink salt. Approve na yan. Oh, ayan. Naghugas ako ng rice at yung broth na sabi ko sa inyo, dun mo isasaing. So, nagluto na ako sa rice cooker niyan. Tingnan nyo after niyan. 1:1 lang naman. 1 cup of rice, 1 cup of water. So, ayan na. Wait lang. Wow, napakasarap. Nga pala, 6 cups ang niluto ko niyan na kanin kasi sigurado taob ang rice cooker. Tada! Ayan na siya. Napakasarap. So, may side dish na pipino. Meron tayong soy at ginger garlic oil. Panalo, diba guys? Ano, kain na. At itry nyo lang lutuin ito. Napakadali lang. Thank you! Bye-bye!